Hello guys, magandang gabi sa inyo lahat. Ito ulit si Mike Padua at narito ulit tayo sa ating latest update sa pa-exit na pong bagyong si Paeng at yung pumasok na pong bagyong si Queenie. At ito po ay sa ngayong araw nito ng Lunes, ika-31 ng buwan ng Oktubre 2022, Halloween night. Happy Halloween sa inyong lahat. At ito po ang ating Tagalog version. Pinaglilingkod siya ng Typhoon 2000 in partnership with Naga College Foundation and Aboitiz Power. Pasensya na po kung bakit hindi po tayo nakalabas ng video for the past 2 nights dahil hindi po kaya ng ating katawan. Kailangan natin mag-recharge. Kailangan natin ng mahabang pagtulog dahil po 2 araw po tayong gising. At nung pagkalampas pong dumaan dito sa Bicol at sa Metro Manila, yung bagyo hindi na natin kayang gampanan na gumawa ng ating tungkulin para gumawa ng latest YouTube video. So, paumanhin po ninyo ako. But nevertheless, nandito ulit tayo para magbigay ng update sa mga upcoming storms. At I hope lahat po kayo nakasurvive sa hagupit nitong Paeng. Although, pasalamat tayo, hindi po siya naging typhoon. But still, yung grabing ulan ay nagdala ng maraming mga pagbabaha sa buong Pilipinas. Hindi lamang po dito sa Kabikulan. At nakita po natin ang grabing damage. At nakikita rin tayo na yun ng pambihirang bagyo kasi napakalaki po siya. At habang dumadaan ng Kabikulan, nagtatry po siya mag-organize at medyo nag-erratic yung kanyang paggalaw. Lalo na pong papunta po dun sa may Metro Manila na instead nagdiretso sa may Batangas, exit sa Cavite at Dagat China or Dagat Kanlurang Pilipinas. Ito po ay biglang umakyat at dumaan po sa Metro Manila dahil po sa terrain effects na nangyari po sa kanyang sirkulasyon. So, sobrang laki niya, medyo nahihirapan siya mag-organize at ayun, medyo naapektuhan po siya ng terrain ng Zambales Mountains at dumaan po siya sa may eastern side at pagdating po niya sa may western Pangasinan ay bigla-bigla po siyang nag-reorganize po doon sa may dagat Pilipinas, sa may kaluran bahagi ng dagat Pilipinas. Okay? So, ito po yung tracking na nangyari sa bagyo. So, nakikita po ninyo na instead na ang kanyang track ay straight line, ganito. Ganito kasi yung pinapakita ng computer model. So, yung terrain ng Bicol at yung terrain ng Luzon ay naapektuhan po ang kanyang sirkulasyon dahil napakalaki nga siya, hindi siya masyado nakaka-organize at habang tumatawid ng Bicol ay nagtatry pa rin siya mag-reorient kung saan siya mag-form. At napakaswerte din po ng ibang areas tulad ng Naga City dahil yung pagdaan niya dito, expect natin na yung system ay tuloy-tuloy po dito. Okay, and then yung ulap niya, ang nangyari, yung ulap niya, although dumaan na malapit sa Naga, mga 10 to 15 kilometers away to the north. Ito po ay yung kanyang ulap, yung wind radius niya na dito ay nag-transfer po dito and then pumunta po dito sa may area po ng Marinduque. So, it's really, titawag po natin dyan trochoidal track. Okay, yung paakyat, baba na kanyang pagkilos o yung tinatawag nating wobble effect ng bagyo habang nagde-develop pa po siya. So, ang ibang areas like itong sa may partido ay nakaranas ng malalakas na hangin, ibang parts of Catanduanes at dito rin po sa may Quezon. Ang iba naman po dito, hindi naman masyado dito sa may Albay, Sorsogon, Naga. Umabot lang po ng 63 kph mga bandang alas 5 ng umaga. At mga sinundan yan mga alauna. But ito na po yung backside ng storm na hindi na masyadong malakas. Yung ulan lang po ay nagbuhos po ng 2 araw na ulan na umabot po ng 235 mm ng ulan. While yung ibang areas po umabot po ng 300 mm. So, ganun po katindi ang ulan ito hanggang sa Visayas at Zamboanga. Ganun po siya kalawak. Yung kanyang sirkulasyon umabot ng 1,200 o 400 kilometers. Ang edge niya ay umabot sa may coastal areas ng Vietnam, Taiwan at sa may Sabah, Borneo. So, ganun po siya kalawak. Okay? At ito po yung tracking ng, yung satellite animation mula sa tropicaltidbits.com at nakikita po ninyo, nandito po ang Naga City at medyo hindi masyado nakaranas ng malalakas na hangin dahil nga yung kanyang pinaka main circulation ay dumaan po dito sa taas. Yung kanyang rain bands at nagre-organize po dito sa may area po ng Bundok Peninsula.
So parang in-skip po ang Naga City, nagkaroon ng ganyan ang kanyang pagkilos, o nagkaroon ng trochoidal track. Okay? So, common yan sa mga nagde-develop na storm na hindi pa fully developed, na yung kanyang winds ay hindi po distributed sa iba't ibang bahagi po ng kanyang sirkulasyon. Okay? And then, yung backside niya na instead na magbigay ng grabing ulan, nag-dissipate kaagad at konti-konti na lamang, but umabot pa rin ng more than 100 millimeters on that day, October 29. So, on total rainfall for 2 days is around 235 millimeters. Dito naman po yung pinaka-latest na yon ng bagyong si Paeng. Medyo bumibilis ng pagkilos niya at lumabas na po ng Philippine Area of Responsibility and POMPAR, at posibleng magkakaroon na po ng improvement ng weather dito sa kanluran bahagi ng Luzon, kasama po ang Pangasinan at Benguet. Subalit may mga ulan-ulan pa rin inaasahan po galing po sa sirkulasyon nitong malaking bagyong ito. Ito po yung bagyong si Queenie, at mabilis na kumikilos papuntang Kanluran, Timog Kanluran, at kasalukuyan nandito po siya at fighting for survival, kasi po nagkakaroon po ng dry air na papasok sa kanyang sirkulasyon na malulusaw po ito within the next couple of days. At ito po yung zoom in satellite animation. So nakikita po ninyo ang bagyong si Queenie na patuloy pa rin na nagpapakita ng kanyang matinding survival instincts. Okay? Kahit na medyo lumalakas yung upper level winds, although hihina within the next 3 days, pero yung dry air galing po dito sa high pressure ay papasok sa kanyang sirkulasyon na eventually hihina po itong tropical storm na si Queenie, na binigyan na po ng international name as Banyan. Okay, so ibabantayin po natin yan. Samantala, ang trough po nitong bagyong ito ay makaka-affecto po sa Mindanao. So, inaasahan po mga kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkulog at pagkidlat, lalo po sa hapon o gabi na dala nitong bagyong ito. Babantayin natin to closely dahil may mga ibang computer models na isa o dalawa na aakyat po siya mapunta sa direction po ng dito lang po. Ganyan po siya. But most of them ay nagpapakita po sa general direction po dito sa may Surigao area at malulusaw po bilang isang low pressure na lamang. So, susubaybayan po natin hanggang bukas. So, ito po yung track natin kanina. So, nag-west-southwest po siya at ngayon baka bumalik na po sa kanyang west-northwest hanggang malulusaw po siya dito sa may bahagi po ng coastal waters ng northeastern Mindanao. At ito po yung track ng tracks ng all agencies. Lahat sila nag-agree, malulusaw po sa may coastal areas po ng northern Surigao provinces. At ito naman po si Nalgay, mukhang tatahak po sa may Hainan Island ng China. And then, pagdating natin sa global models, ito yung sinasabi kong isang lone model na aakyat. But the rest of them ay dito, sa may northeastern Mindanao, malulusaw po. At kasalukuyan, dumadaan yung bagyo sa medyo mainit na oceanic heat content, si Queenie. But again, dahil po sa dry air intrusion na mangyayari in the next couple of days, baka tuloy-tuloy na po itong hihina. Let's hope and pray na ganun mangyari. Kaya yung wind models sa bagyong si Queenie, ay majority of them ay pababa o pahina. Meron lang po isa, NGX model sa wind, mukhang darating po siya sa 70 knots o 130 kph. But ito po yung track kung mag-recurve o kung hindi mag-landfall. Okay? At yung CHIPS model, ganun din. Meron pang iba, umaabot ng super typhoon dahil sa maliit po siya. Pag midget ang storm, mabilis yung kanya pag-intensify. But so far, nasisira po siya dahil sa upper level winds dun sa area na yun. But maghihina po yung upper level winds. And yung tinatawag nating dry air intrusion ang magiging problema niya. Okay, so we will observe that system lalo na bukas pagbalik natin sa ating YouTube channel. At let's hope and pray na walang pagbabago at sana matuloy-tuloy na pong mag-dissipate itong si Queenie. Again, let's celebrate our All Saints Day, All Souls Day peacefully, lalo na bukas. At magdala po ng boots dahil po masyadong maputik sa mga ibang sementeryo. At payong at kapote din dahil nandiyan pa rin yung mga ulan, dala ng circulation ng bagyong si Paeng doon sa western sections ng Luzon.
At dito naman po sa may Mindanao, trough po ng papalapit na bagyong Queenie na malulusaw po. At dito sa Bicol, ibang parte po ng Visayas, more on localized thunderstorms dahil po nasa loob pa rin tayo ng La Nina climate. Again, ito si Mike Padua. Good evening to all. Mag-ingat po tayong lahat. #weatherwiser at maraming salamat po sa pagpunod sa aking channel. God bless to all.